magbayad ng Gcredit and Gcash. Latest updates for 2023. Watch this video. Hi guys, this is Erlynn TV channel. Ang topic po natin today is about Gcash, Gcredit. Ang updates po ng Gcash ngayong 2024 sa paggamit po ng Gcredit account. Dito po ipapakita ko sa inyo yung way kung paano ko binabayaran ng aking Gcredit. So, i-click mo na ang Gcash. Wait po natin. As you can see, nandito na ang aking available balance sa aking Gcash account. Ang gagawin po natin ay i-click ang View All Services. Click mo yan. So, meron na akong available balance na pambayad sa aking nagamit na Gcredit. So, dito, hanapin po natin sa Borrow ang Gcredit. Click mo yan. Borrow. So, wait natin. Need extra cash? Borrow from Fuse like G-Loan, G-Gives, and borrow from CIMB. Ito nga po ang Gcredit. Ayan. Join now, pay later. So, yun. Ginagamit ko muna siya and saka ko na lang po siya babayaran. So, naka-due ako ng February 2, 2024 amounting to 2,438.08 centavos. So, yan. Meron tayong remaining credit limit na 7,594. Ito ang aking billing details. December 18, 2023 to January 17, 2024. So, meron tayong unpaid charges na 2,406 and nagkaroon siya ng interest due amounting to 32 pesos and 8 centavos. So, meron tayong total amount due na 2,438.08 and kung gusto mo magbayad ng minimum amount due, yan po ang 272.68. So, yan. So, pag okay na yan, babayaran na po natin siya. Pay for Gcredit. Click mo na to. Yan. Yan. And then, enter amount. So, dito, ilalagay natin yung amount niya. Ang total due natin is 2,438.08. So, click na lang natin tong total due dahil babayaran natin siya lahat. So, yan. Once na okay na, na-click mo na yan, i-next na po natin yan. Okay, click next. Meron na tayong confirmation. You're about to pay for 2,438.08 using your Gcash. Please review to ensure that the details are correct before you proceed. So, once okay na, na-double check mo na ang information, i-click mo na ang confirm. As you can see, nandito na tayo sa aking Gcredit payment na merong reference number. Nakalagay dito, successfully paid for Gcredit dues. Ayan, yung total amount. And the day-to-day, ayan. So, itatago na natin po ang ating resibo para magkaroon tayo ng future reference po. Again, guys, this is Erlynn TV channel. Kung di ka pa nakaka-subscribe, pakiclick na rin po ang subscribe button and i-click na rin po ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest tutorial video ko dito sa YouTube. Again, guys, this is Erlynn TV and have a good day po. Bye!